host, nagpaalam sa TVJ para sa Eat Bulaga. Sino nga ba ang host beauty queen na ito na sa kabila ng pamamaalam niya sa TVJ bago tanggapin ang offer ng Eat Bulaga ay batikos pa rin ang natanggap niya sa netizens? Tila wala namang lumabas sa mga bagong host ang Eat Bulaga ng Taping Incorporated na hindi nakatanggap ng pambabash. Kaya maging ang beauty queen na ito na malapit sa TVJ ay hindi pinalampas ang legit Dabarkads fan. Dahil nga sa lumalabas sa kalaban na ngayon ng TVJ ang Eat Bulaga ng GMA. Hindi kasi matanggap ng ilan ang ginawa niyang pagtanggap sa offer ng mga halosos. Dahil dati na nga siyang napapanood sa Eat Bulaga noong mga legit Dabarkads pa ang mga host nito. Kaya minsan na rin siyang naituring na pamilya ng TVJ at iba pang OJ host. Sa kabila nito ay marami pa rin naman ang nakaintindi sa kanya dahil kailangan nga naman niya ng trabaho para suportahan ang anak. Kailangan niya magtrabaho dahil may anak na kailangan buhayin. Alangan naman na pipigilan kayo ng TVJ, lalabas ang masama sila kapag pinigilan kayo, nasa sa inyo naman yan kung tanggapin nyo or hindi. Kailangan niya kasi may anak siya at solo parent, so di naman siya pwede sumama kay La Bossing kasi nakakontrata siya sa GMA. Di ba nakakabit na sa mga artista ang salitang trabaho lang walang personalan? Dapat alam na ng mga seniors yan, lalo na ng TVJ. Kwento ni Wynwyn Marquez sa bashing na naranasan niya simula nang mag-guest siya sa Eat Bulaga. Pa third week na sila nang pumasok ako, pero meron pa din syempre. Normal naman yun. Ibinahagi rin ni Wynwyn na nagpaalam siya sa legit Dabarkads bago nga siya nagsimulang mag-guest sa noontime show ng Taping Incorporated. Ginawa niya daw ito bilang respeto na rin sa TVJ. Prior kasi ako mag-guest, nag-message din ako sa mga dating host, nagpasintabi. Nagpasabi rin syempre kila Bossing, wala naman, okay naman sila. For me, I just wanted to be in respect to them, na magpaalam na magigest co-host ako. Dagdag niyang pahayag. Hindi niya daw direktang kinontak ang TVJ, dahil idinaan niya lang ito sa ilang staff na kasama ng legit Dabarkads. Inamin ni Wynwyn ang iba sa sinabihan niya ay hindi nag-reply. Ang iba naman po nag-reply. Syempre yung iba, naiintindihan naman nila ako. Wala namang problema, okay naman. Syempre, supportive naman sila. Siguro kasi it's between them and whatever is happening. Wala naman po silang in-explain or anything. Wala naman. Sabi naman, basta enjoy lang. Bagamat hindi pa malinaw kung magiging regular host rin ba si Wynwyn ng Eat Bulaga. Pero kung mangyari man ito, tatanggapin niya daw ang offer. Wala naman pong problema sa akin if maging regular kasi tuloy-tuloy naman ako sa kanila. Siguro wala pa talagang final kung ano ba talaga ang mangyayari. Pero so far, tuloy-tuloy naman. Kasi kilala ko naman sila prior pa. 'Di ba? Nakatrabaho ko naman yung iba. Like si Nabuboy, si Cassie, si Dasori. Sawanggaan lang talaga. Kasama rin si Wynwyn sa paghahanda ng Eat Bulaga sa 44th anniversary celebration umano ng show. The anniversary kasi yung gagawin namin, it's going to revolve sa viewers, sa audience sa manonood, sa mga staff na nandun. So it's celebrating them. I don't think it's celebrating. It's not about the host. It's more about the people na matutulungan pa nila talaga.